Hi Kabamba! Magandang buhay! Nagbabalik na naman po ang inyong kusinera. Naging busy lang ako last week kaya hindi ako nakapag-upload ng aking mga cooking serye. Kaya ito na at isi-share ko ulit sa inyo itong isang masarap na pangpulutan o kaya pang ulam. Kaya tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Kahapon pala ay pumunta kami dito sa bilihan ng karne ng kambing. Itong ulo at paa yung aking binili. Bali 350 pesos per kilo. Sobra naman ito sa 1 kilo yung timbang ng ulo at paa. Dito ko na rin pala pinachop ito dahil mas matalim ang kanilang itak. Pagkadating naman namin dito sa bahay ay agad ko naman na itong nilinisan at hinugasan. Kinaskas ko lang yung maiitim na parte nito. Para maalis ito ay ginamitan ko na ito ng kutsilyo. Nakapagluto ako nito dahil matagal na itong request ng aking bunso. Kahapon habang nanananghalian kami ay muli niyang pinaalala ulit sa akin. Kaya sabi ko naman try kong puntahan kung may benta sila. Kaya sakto naman at may bagong kate sila kaya agad ko naman nang binili ito. Ilang beses ko rin pala itong hinugasan. Yan at malinis na ito. Kaya ilalagay ko lang ito sa aking kasirola. Alam kong ang mga kalalakihan ang may gusto sa ganitong lutuin. Lulutuin ko pala ito Kabamba sa sinampalukan gamit ang bunga ng sampalok. Nasabi kong gusto ito ng mga kalalakihan dahil masarap itong pangpulutan. Kaya kaway-kaway sa mga lalaki dyan na manginginom. Kaya lang itong aking lulutuin ay hindi ito pangpulutan. Ito ay aming uulamin Kabamba. Dahil hindi naman manginginom yung aking mag-aama. Sadyang mahihilig lang talaga silang kumain ng mga ganitong klase ng ulam. Pero minsan-minsan lang naman ako magluto nito. 1 o 2 beses lang sa 1 taon. Bago pala ito kumulo ay tinanggalan ko na ito ng mga bula-bula. Or scam naman ang tawag dyan sa English. Pagkaalis ko naman yung unang bula nito ay nilagay ko na dito yung bawang, sibuyas at maraming luya. At 1 tangkay ng lemongrass o kayang tinatawag nating tanglad. Yan yung ginagamit ko pang alis ang do dito sa karne ng kambing. Nilagyan ko na rin pala ito ng paminta. After ko mapakuluan pala ito ng 10 minuto ay nilagay ko na dito yung utak. Utak ng kambing Kabamba. Tsaka ko ito tinamplahan ng patis at asin. Then pinakuluan lang ito ng konti. At hayaan ko itong lumamig at ilagay muna ito sa ref. Kaya kaninang umaga ay tinuloy ko na ang pagluluto dito. Kaya pagkakulo ko naman dito kanina ay nilagay ko na dito itong ating gabi. Yan yung tinatawag naming pitik na kalnat data kakabsat. Ikaw Kabamba, ano yung gulay na nilalagay mo dito sa ganitong klase na lutuin? First time kong maglagay ng gabi dito sa ating sinampalukan na kambing. Mabilis lang naman palambutin itong karne ng kambing dahil bata itong aming nabili. Tinanggal ko na pala yung aking nilagay dito na tanglad. At naglagay na rin ako dito ng bunga ng sampalok pampaasim. Medyo murang bunga yung aking nabili. Tansya ko ay kulang yung asim nito kaya nagdagdag ako dito ng Knorr sinigang mix. Ang isang masarap dito sa ating sinampalukan ay itong sabaw niya. Talagamot nga naimas agkaldo lalo no agtudtudo Kabamba. At syempre, hindi rin mawawala itong ating siling panigang. Kung hindi ka pa nakapag-try maglagay ng gabi sa ganitong lutuin, try mo rin Kabamba dahil masarap. Yan at naluto na Kabamba. Kung nanonood ka pa hanggang dito, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page. Pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bambas Kitchen. At salamat pala sa mga followers ko na laging nagsishare ng aking mga video. Itong aking niluto ay saktong-sakto dahil may bagyo dito sa aming lugar. So ano pang hinihintay nyo Kabamba? Tara na't samahan nyo akong humigop ng mainit na sabaw. Or umay kayon agkaldo Kabamba. Masarap ito habang mainit-init pa. Maraming salamat sa panonood Kabamba. Hanggang sa muli!